Usa sa mga kasabag-ong drama dinhi sa GMA Network, Legal Wives, ang makauban nato dinhi sa Biztalk, Mr. Kevin Santos. Mayong buntag, Kevin! Welcome to GMA Regional TV Live. Maayong buntag sa inyo. Hello, mga Cebuanos dyan. Hello, guys. Kamusta kayo? Ikaw, kumusta ka na, Kevin? Kumusta ang naging unang buwan ng 2021 sa'yo? Well, hoping na maging positive ang 2021 sa atin ngayon. So dahil nagsisimula pa lang naman. So sana maging okay na lahat, maging normal na lahat. Dahil gusto ko nang gawin yung mga nakasanayan kong gawin. Totoo. Kasi ikaw naman, you have a very impressive resume. Nakakabilib yung mga naging achievements mo off-cam. Kasi aside from being a pilot, Kevin, you recently graduated cum laude from political science. Grabe, can you share naman? Thank you so much. Paano mo na-manage ito lahat? Well, first, kailangan na talaga ng time management. And of course, syempre, hindi mo magagawa ang mga bagay-bagay or ma-achieve ang iyong dream kung hindi mo sasamahan ng dasal, of course, syempre. And maraming mga sacrifices. Yan yung mga talagang kailangan mong i-consider once na gusto mong i-achieve ang isang bagay. You mentioned about sacrifices, di ba? Ano yung sinakripisyo mo para ma-achieve mo ito lahat, Kevin? Well, unang-una na po dyan is yung, of course, yung lalabas, gagastos. Yun yung mga number one eh. Siyempre, hindi mo minsan nakakasama yung family mo. May mga times na hindi ka nakakapunta sa mga celebration. And actually, yung journey ko, hindi talaga ako nakakalabas ng bahay. So, yun yung mga medyo nahirapan ako mag-adjust. Kasi puro aral, magpapahinga ako sandali sa aviation, pero kailangan ko naman mag-aral sa college. And kung meron naman akong kung wala naman akong ginagawa sa dalawa, sa showbiz naman, sa may taping. So parang kumbaga, pag nagtitaping, yun na lang yung pinaka-free time ko talaga. After ng lahat ng hard work, finally, na-achieve ko na siya. So yun yung parang pinaka-masarap sa pakiramdam actually. Totoo yan. It was all worth it talaga. Pero may mga times ba between those years na muntik ka nang huminto? Yes, actually maraming beses na talaga. Sobrang, kasi mag-isa lang ako eh. Kumbaga parang wala naman nagmo-motivate sa akin, wala rin naman nag-guide sa akin. So, kumbaga parang sarili ko lang talaga, nilabanan ko lang talaga siya dahil may mga times na talagang sobrang parang ang tagal-tagal mong ma-achieve ang isang bagay, pero minsan gusto mo na mag-quit, gusto mo na mag-give up talaga pag dumadating yung point na yon. Pero well, sabi ko nga kanina, kailangan lang ng focus, dedication. Yun yung nagpapatibay at nagpapamotivate sa'yo para ma-push mo yung gusto mo maabot sa buhay. And let's talk about Cebu this time. When you hear the word Cebu, ano-ano yung mga pinakaunang pumasok talaga sa isip mo? Well, wala namang ibang pag-uusapan sa Cebu kundi lechon. Yun yung pinaka-the best na natikman ko talaga sa Cebu, lechon. And kiniinin ako dyan eh. Ngayon ko lang nakita yun. Yung parang nasa dahon na maliit na kanin. Parang sirabi yung kanin na sarap-sarap. Saka yung parang siomay. And this time, let's talk about your upcoming series, ang Legal Wives. Ano ang magiging papel mo dito? Actually, kasama ko dito is Dennis Trillo. So, kaibigan ko si Dennis Trillo dito. Nagkasama na rin kami before, which is My Husband's Lover. But, nung My Husband's Lover days is pareho kaming bading doon. Pareho kaming gay. So, this time, pareho naman kaming lalaki. Ano yung mapupulot na mga lessons ng mga viewers by watching Legal Wives? Ang mapupulot nila dito is about learning from Muslims, no? Yung mga kapatid nating Muslims. Kasi story to about Muslims eh. So, marami silang mapupulot na aral dito. And we look forward na makita ka muling umarte, Kevin. So please invite everyone na abangan ang Legal Wives. Yes. Mga kapuso sa Cebu and of course sa buong Pilipinas, no, ini-invite ko po kayong manood ng Legal Wives soon on GMA. Okay, of course, Daddy's Girl every Saturday. Okay. Daghang salamat, Kevin, for joining us this morning. Thank you so much po. Thank you so much for inviting me.